Good morning mga palangga. So, yung oras ngayon is exactly 9:45 in the morning. And our first agenda is to go to post office today to post some items. Marami-rami yung ipopost natin ngayon. So, thanks God for the blessing kasi meron tayong benta. So, another extra kita. And, yeah, let's go. Walang masyadong ganap talaga as usual kasi nasa bahay lang tayo and day off ko. Pero I think ang gagawin ko later on is to clean my car inside. Kasi sa loob ng sasakyan ko, susnak po, parang nahihiya na ako magpasakay ng mga katrabaho ko kasi minsan kasi sumasakay sila sa akin. Nahihiya ako kasi sobrang dumi na ba? Malikabok na. Yung temperature pala natin ngayon is 10 degrees. This morning it was very frosty. Na-melt na yung mga frost kasi umiinit na yung sikat ng araw. Pero sa napapansin ko sa mga may bundok na area, may mga snow. I hope talaga tuloy-tuloy na yung panahon na maganda, hindi na nag-i-snow. But well, you can never say never. Kasi yung weather talaga nila dito, naku, sobrang unpredictable. Busy ngayon yung daan, ha? Busy kasi today is Monday and ang pagkakaalam ko yung mga hairdresser allowed nang mag-open. I'm not sure about sa pub but ang hairdresser open sila ngayon. So obviously maraming mga what do you call this? Maraming mga customer na pupunta sa hairdresser para mapagupit. Tulad ko, kailangan ko talaga mapagupit kasi yung nagupit sa buhok ko si Mr. and hindi talaga siya straight. And pag ini-straight ko yung buhok ko, makikita talaga na hindi straight yung pagkagupit. We're here. Nagmamas lang ako. Babalikan ko kayo pag nasa bahay na tayo. Kasi nabiblink-blink yung battery ko kasi nakalimutan ko magpalit ng battery. We're home. I'm curious. Bakit mahal yung nabayaran ko? 22 pounds yung nabayaran ko. And I only post how many items? 7 items? Mayroon din kasing special delivery. Kaya, ayun, mahal talaga pag special delivery. Sana ba yung resibo? I see. Nag-drop pala yung temperature by 5 degrees. Diba sa kanina sabi ko sa inyo 10 degrees yung temperature? 10 degrees ba yung sinabi ko or binanggit ko? Parang 10 degrees. Minsan kasi pag nakapark tong sasakyan, nagbibigay siya ng false temperature kasi of course pag nakapark mainit talaga yung loob ng sasakyan. I'm just gonna tell Mr. na we're home and then afterwards maglilinis tayo sa inside ng sasakyan. Hello girls! Nilagay ni Mr. dito pansamantala sila kasi umalis ako. Hello girls! Let's go to John and see what he's doing. I'm here. I'm home. Okay. I'm going inside now. I'm gonna clean my car, sweetheart. Inside my car. Yeah, just inside. Okay. Meron ginagawa si Mr. sa boat. Maganda yung sikat ng araw kasi mainit.
So, tingnan niyo, oh. Tingnan niyo to, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na nag-frost. Dito, dahil meron pang shadow, yung frost hindi pa siya na-melt. Pero dito, dahil may sunshine, na-melt na. And ito yung patch na merong frost. Bago tayo maglinis ng sasakyan ko, kailangan ko magsampay. Kasi nag-laundry pala ako kanina. Iiwan ko kayo dyan. Kasi mabigat yung basket. Kasi tingnan nyo yung sasakyan ko. Ang dumi. Sus, nako naman. Ubos na yung window cleaner natin. Sus, nako naman. Nakalimutan naming bumili nang pumunta kami sa Tesco. Ang hirap maglinis sa sasakyan pag may camera. Mr. Jan's order. Kailangan ko daw i-move yung sasakyan ko. Bye! Mag-unbox tayo. Yung nakapangalan is para kay Mr. Pero sabi ni Mr. na i-open ko daw. Kaya ito, i-open ko. Alam ko na kung anong laman nito kasi sabi ko sa kanya na bilhan mo ako nito. And yun, binilhan niya. Binilhan niya ako nito. Ito yung pinapabili ko sa kanya. Itong ceramic baking beans. Kasi, minsan kasi pag nagbe-bake ako and sometimes yung pastry ko niluluto ko siya half cook lang. And para hindi umalsa yung pastry, kailangan ko siyang lagyan ng bigas or something para to keep the pastry flat. And dahil wala ako nito, ang nilalagay ko lang talaga is yung yung bigas. Minsan, nasusunog yung bigas. Kaya, hindi talaga ideal kasi nasasayang yung bigas na nilalagay ko. Kaya, ito na. Wish granted. Yung weight niya, it says dito, approximately 700 grams. So, ito. So, happy na ako. Thank you, Mr. Wala dito si Mr. Umalis lang saglit. Babalik yun, mga 5 minutes. Hala, oy, nako. Sus, ito yung pagmumukha ko, mga palangga. Sobrang puyat ko talaga. Grabe yung under eyes ko. Sobrang itim. Two double shift kasi ako. I have 2 consecutive days na yung shift ko tagpo 14 hours talaga. So, pagod, draining talaga siya, but kakayanin. Tinanong kasi ako ng manager ko if okay lang ba daw mag-extra. So, sabi ko okay. But after naman sa 2 consecutive days na tagdo-double shift, meron naman akong 5 days day off. So, okay lang, makakapag-relax ako. At para naman din ma-recharge yung energy ko. And mawala na tong aking dark under eyes. Mag-makeup lang ako and babalikan ko kayo. Hindi naman talaga yung bonggang-bonggang makeup. Pero mag-aayos na ako ng konti. Okay? So, ito na mga palangga. Naglagay ako ng kaunting makeup and hindi na masyadong halata na meron tayong dark under eyes. Nakain lang ako ng lunch. Hello, Phoebe! Hello, girl! She's there watching us. Oh, nawala. She had her lunch. So, we're having lunch. Ito yung lunch ni Mr. Ham with branstones and yung hot cross buns. Coffee time! What are you eating? You're against the light, sweetheart. That's it.
Oh, no, I'm not sponsored by them neither. Hello, good morning. It's another day. Pagpasensya niyo na talaga mga palangga if yung vlog na to puno na lang ng other day kasi putol-putol talaga yung pagbablog. And kahapon, hindi na ako nag-vlog. Hindi ko na pinagpatuloy yung vlog ko kasi kahapon, merong nangyari kahapon. And I felt so guilty talaga kasi muntikan nang masunog yung bahay namin kahapon. So, di ba, nag-vlog ako kahapon about lunchtime. And after lunchtime, walang masyadong ganap. So, sabi ko sa sarili ko, mag-vlog na lang ako pag hapunan time na, pag nagluluto na ako. So, after lunchtime, gusto ko matulog, nakahiga lang ako sa kama, and hindi ako makatulog. So, nakahiga lang ako mga an hour or so lang, and mga 2:30, bumaba ako sa kitchen para mag-start ng pagluluto ko. Mag-prepare ako sa beef. Kasi yung hapunan namin that time, supposedly, is beef stew. So, nagpakulo ako ng karning baka. So, hindi ko na-realize yung apoy pala naka-full heat. Pero, pagkatapos kong maglagay ng mga seasoning at pakuluan, pumunta ako sa taas para mag-edit. And the worst thing is, yung pinto na yan, sinarado ko. Kasi normally talaga, pag nagluluto ako, sinasirado ko yung pinto na yan. Kasi ayaw ko mangamoy yung mga sinampay ko. So, pumunta ako sa taas para mag-edit. For some reason, mga palangga, nakalimutan ko na nagluluto pala ako. Nagulat na lang ako nung narinig ko si Mr. na sumisigaw. Hindi naman talaga siya sumisigaw, pero mataas talaga yung boses niya. So ako, nataranta ako. So bumaba ako dito, and then narealize ko na hala, may niluluto pala ako. Pagpunta ko talaga dito sa kitchen, yung kitchen namin parang puno talaga ng fog. Puno siya ng usok. Kasi yung niluluto ko, natuyo at nasunog. And, for some reason, yung fire alarm namin, hindi siya nag-set off. Hindi ko alam kung bakit, pero bakit ngayon pa hindi siya nag-set off. Kasi minsan talaga, pag niluluto ako, kunting usok lang yung fire alarm namin, nagsiset off siya. Pero this time na as in talaga yung bahay nangamoy talaga, nangamoy sunog and puno ng usok at hindi siya nagset off. So, I felt so guilty kasi what if nasunog yung bahay namin? Naku, hindi ko talaga mapapatawad yung sarili ko. And yeah, yung lesson learned ko dito is kung magluluto man ako, kailangan na nandito lang ako sa kitchen, or kung gusto ko mag-multitasking, dapat talaga na kailangan kong maglagay ng reminder sa cellphone ko or alarm sa cellphone ko para ma-remind yung sarili ko at hindi ako mawala sa ginagawa ko. So, buti na lang talaga nandito si Mr. Kasi kung hindi ko talaga siya naamoy while I was there. Iwan ko. Pero, nandoon si Mr. sa workshop ha, at naamoy niya. Kasi naka-turn on din kasi yung exhaust fan namin. And sabi niya na may naaamoy daw siyang nasusunog. Which is sa amin dito, normal lang kasi most sa mga kapitbahay namin, everyday silang nagsusunog. Pero sabi niya na yung amoy daw, iba yung amoy ng sunog. So pinuntahan niya ako dito and yun na. Si Mr. nagalit talaga siya. Sino naman talagang hindi magagalit na muntikan na masunog yung bahay? And pakita ko sa inyo ha. Yung kaldero na pinaglutuan ko, sus na ko. Ano talaga siya? Sunog. 3 beses ko na tong kinuskos. Tingnan ha. Ito oh. Yan. Yan. Hindi talaga siya nawala. Naku. Naku naman talaga. Kailangan nyo talaga akong sampalin. Sus nako, hindi talaga siya nakakatuwa. Pero, yan, sobrang guilty talaga ako kahapon. Hello! Yeah? I'm just eating my breakfast. Breakfast is lunchtime.
What time is it? 9:23. So, buti na lang talaga. Nandito si Mr. Sus ako naman. Need to cook some ham today. So, magbe-breakfast lang ako. Yung breakfast ko, nilagyan ko siya ng dried apricot and flax seeds, coffee, and banana. Is the banana okay? I don't know. Try. Try it. A little bit. You've tried it? No, I haven't. Yeah, right. It's alright. I'm just telling them the incident. What? I'm just telling them the incident that I nearly burned the house down. Yeah. Twice. Not twice. Unfortunately, we were close by. That's how house fires start. It is as well. There's so many people lost their lives because of that. Not as bad now because, you know, everybody, many years ago, people used to use a frying pan with oil or fat or lard, you know. But now, because people tend to eat a bit more healthy, they're not using a frying pan as much. So you don't get quite, because what they used to do was just fry chips, you see, make chips in the chip pan, and then forget about the flipping switching it on, and then it burst into flames. I know. Good job that you're here. Yeah, good. But the best of it is, right, she's upstairs, right, I'm way out there in the workshop, and I could smell it. And I come running in, fighting through the smoke, seeing to see if my damsel was in distress. No, you're not. You're making story. No. You were shouting. And I went upstairs, I grabbed her, put her over my shoulder and ran out of the house. And then I came back in and extinguished the fire. Don't be so dramatic. It's true. If anybody in wagon comes, can you just shout me down here? Okay. So, laking pasalamat ko talaga na si Mr. nandito lang sa workshop namin. So, yung plano namin na mag-beef stew kahapon, walang beef stew na nangyari kasi nasunog yung karne. So, si Mr. pastis and fries lang siya kahapon and ako, nag-porridge na ako kasi I just cannot take my mind off sa incident kasi sobrang na-guilty talaga ako kasi it's not like me na makakalimutan ko yung niluluto ko. Pero dahil lang din siguro sa pagod, ayun, kaya nakalimutan ko siya and distraction sa pag-i-edit. Kaya nakalimutan ko talaga siya. Kaya pagpasensyahan nyo na talaga, I'm not perfect. Nagkakamali din ako kasi tao lang din ako. Pero may natutunan ako sa pangyayari na yun. Kaya careful na lang talaga next time. Nakabihis ako kasi pupunta ako sa post office to post some items. Hindi ko na kayo dadalhin. But I just want you to be informed na pupunta tayo sa post office. Nearly lunchtime na dito. Si Mr. pinapakain na niya yung mga aso. And dahil maganda yung panahon, magsasandals ako. Gustong-gusto ko tong sandals na to. Ito. Nabili ko to sa Bulgaria pa. Nung pumunta kami sa Bulgaria. And yeah, ito yung suot ko. Yan. I got my card. I got my phone. Card key. And of course, dadalhin ko yung mga ipopost ko. Tatlo lang naman yung ipopost ko, pero kailangan ko siyang gawin ngayon kasi ayokong malate yung post nila kasi baka ma-bad feedback tayo sa mga customer natin.
So, I'll see you later pag uwi ko sa bahay. I am home. And bumili ako ng pie and sausage roll sa post office kasi wala kaming ham ngayon. We've got something exciting. We've got lots of bags. Well, I got sausage roll, one spicy and one Cumberland. They only have pies and sausage roll. So I got you steak pie. Oh, you bought some, isn't it? How about me? I'm hungry. No, but there's still a lot down there. Alright, we'll have a steak pie then. Have a steak pie. Ito yung steak pie. I'm not going to these. Yan. And I am really looking forward for the spicy sausage roll. Which one is spicy? That one. I doubt it. I think this one has got chili flakes. What do you think? Yeah, I think so. Smell it. No, I'm not eating mine. No, I don't like soggy pastry. No, I don't like. Oh, well. Well, obviously. You might be eating this one, yeah? It might be the wrong one. No way, but I'm pretty sure this is the chili one. Ita-try natin to. Looks like I've got no axles coming. Tama ako na ito yung spicy one. Try it a little bit. Come on. Oh, it's spicy. No one. He doesn't want a spicy sausage roll. I love my spicy sausage roll. I don't. Kain muna kami ng aming lunch. Mister is having tomato ketchup with it. Possibly. Possibly. I need to try. Is it hot? How many minutes you put it on? 2 minutes. Is it good? Oh no, I got cross-eye. I bet you that is twice as nice as this one. Really? No, I just don't like soggy pastry, You just sweetheart. cut a little piece and just put a little bit of heat on it and try it. Just a little piece of it. Okay, can you just please cut it? Just a little. Oh, just do a little bit. Okay. Right. Right, I'll put this in the microwave. How many minutes? Oh, seconds. I will give it 15? no. What? 5? 8. 8. Okay. Just 7. 7. Let's see if this makes any difference. Hindi enough yung 7 seconds, so I will give it another 7. So 14 seconds in total. That's it. And we'll try. It's warm. I just don't like it warm, sweetheart. It doesn't float my boat. It's soggy. The pastry is soggy now. I don't have a tripod with me, so dyan kayo. And cellphone na yung ginagamit ko ngayon. It'll make it regular, this one.